Raven DJ, welcome back to another video, and for today's video, we will be having an unboxing of this one. Di siya unboxing lang kasi magkakaroon tayo ng swatches. Ito yung mga pinadala sa akin ng OHLALA. OHLALA, nana. O diba naka-makeup tayo ngayong araw na ito. Sino ba tayo dito? Isa tayong CEO. Char! So, magkakaroon muna tayo ng thumbnail. Okay, so ito yung pinadala sa akin ng OHLALA. Nagbigay din sila ng lotion. Thank you so much po. AHA Bio Mansi with baking soda lotion. And they also sent me AHA whitening soap. Ayan, thank you very much. Pero dito tayo magpo-focus guys sa kanilang OHLALA na 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, 8 na shades to. So, let's go ahead and open na natin siya. So, swatch natin siya, guys. Okay. So, ito yung una natin. This is... Ano, may nakalagay ba? Wait lang. Velvet Matte Lip Ink. So, hindi ko alam kung may nakalagay na shades. Wait lang, ha? Nalilito ako. So, open muna natin itong box. Okay. So, this is the first one. Okay. This first one is the... Hala, wala. Ito. Vegan. Wait lang. Check ko kung iyon na. Kasi kapag iba... Ay! Sira siya, guys. Sorry po. Nasira po siya. Okay, yun nga. Chardonnay. Ayan, dito nakalagay yung kanilang mga pangalan ng shades. So, ito yung una, ang ating Chardonnay. Tingnan natin kung anong color niya. Tanggalin ko muna yung aking lipstick. Though wala naman masyado. Okay. Let's go ahead and try this out. Nasa may salamin. Then ay Chardonnay. Super pink siya. Ay! I love this one. May, ano siya, may lasa siya. Manamis-namis. Pero I like this color. Super pink. Ayan ang ating Chardonnay. Hindi ko alam kung tama pag-pronounce ko ba sa Chardonnay siya. Okay, let's remove it. Next shade is Ravishing. Okay, Ravishing. Tingnan natin kung ano. Parang super red si Ravishing, guys. Mamaya na pala si Ravishing. Ito muna tayo sa... Ang sumakit yung gusto ko sa pagtanggal at sinagad ko kasi masyado. Ito naman ay si Mandarin. Ooh. Let's check it out. Okay. Si Mandarin naman parang medyo orange siya ng very light. Okay. Maganda rin siya. Ay. Parang bagay siya sa look ko. Siya si Mandarin. Ang ganda nito. Ganda, oh. Ganda ng color, promise.
Mandarin, parang pang CEO. Okay. Ganda. Ganda ng color. Natin. Mag-aata yung gusto ko dito kakatanggal, guys. Huli natin si si Ravishing kasi parang sobrang red na red siya. Okay, ito naman tayo kay Blood Rosy. Ay, mamaya na ito mga super red, guys. Punta muna tayo sa mga, baka may mga lighter shade pa ng kulay kasi parang di masyado makikita kapag sinwatch na natin sa lips natin yung Okay, this one naman. I see. The lucky winner is si Sexy. Okay, push natin si Sexy. Si Sexy naman ay para siyang nakakulay siya ng una. Okay, medyo pinkish din siya ng konti, pero parang light. Ang ganda ng nila, formula nila, parang light lang. Hindi siya yung mabigat sa lips, promise. Kasi na natin muna yan siya. Hindi yung kulay, pero light siya sa pakiramdam, promise. Next natin si Vamp. Ay, siguro vampire ang eksena. Ay, parang very siya, brownish red. Ay, pasabog. I love this. Pasabog to. Tapang sis. Ako, si Ivy Aguas. Ang ganda nito. I love this color. Gusto ko tong shade na to, promise. And then, next natin. Parang mahirap tanggalin tong isa na to Yun ay so yung last na yun. Si Vamp, parang vampire yung eksena niya. Ito naman ay si Heather. Okay. Si Heather parang siya. Brown, parang brownish. Ay, hindi. Ganda rin. Ay, sino siya dyan? Gusto ko tong kulay na to kasi medyo siya. May pagka-brown ng konti sa lips. Ay! Guys, sino siya masyadong matanggal? Nagmamat na siya sa lips ko. Halo-halo na. Halo-halo na siya. And then last natin ay si Ruby Red. Oy. Alam nyo, napansin ko, parang most yung nila, mga red na color. Ruby Red. Ito yung Ruby Red, guys. And then, next sana naman tayo dito sa Bloody Rosy. Bloody Rosy. Ito parang bet ko, yung pagka-red. Diba? Ayan si Bloody Rosy, guys. Ganda ni Bloody Rosy. Pasabog. Ito si Sexy. Ito medyo light na red siya. Ayan Kita nyo? Medyo mas lighter siya.
Medyo mas lighter. Na red. Parang most colors nila, parang puro red. Wala siyang masyadong mga peach or mga gantong color. Wala silang gano'n dito sa OHLALA. Hindi ko alam kung ayun ba yung ano nila, pinupush nila. Si Ravishing na tayo. Kasi parang sobrang red ni Ravishing. My gosh, ito excited ako dito. Ay! Parang siya yung pinaka-red. Siya yung pinaka-red. Pero I love this, ha? Yun, guys. So, sana nag-enjoy kayo sa ating mga swatches ng OHLALA. Ayan. Actually, matagal na nilang pinadala sa akin to, pero ngayon lang ako nagkaroon ng time. Mas-swatch siya, kasi ngayon lang ako nag-makeup. Okay, yan. So far, okay naman lahat. Sobrang light lang niya sa lips, hindi siya mabigat, hindi siya malagkit. Sobrang okay ng formula niya. Tapos, ang pinaka-favorite ko siguro si Ruby Red. Pero parang almost the same naman yung mga ano nila shade sa mga sa lips. Ang ganda. Ay, meron na tayong bagong lipstick or lip tint. So yun, salamat sa panonood guys ng ating swatches ng OHLALA. Thank you very much OHLALA sa inyo pong padalang mga lipstick, lotion, tsaka whitening soap. So yun, mag-ano tayo. Thank you so much again guys for watching this video and I hope you enjoyed this video. Don't forget to follow me to all my social media accounts and lalagay ko yung link ng OHLALA sa baba para naman ma-message sila kung gusto niyo umorder. Thank you very much again. As I always say, don't just dream, make it happen. See you on my next video. Bye!